Hi everyone! Ito yung mga nabili namin sa IKEA. Sorry guys sa background kasi si Francine naglalaro. Madidinig nyo siya. It cost us all for all the stuff we bought. I don't know if you can see. 561 euro 84. Excluding, hindi included dyan yung delivery ng sofa na nabili namin at saka yung regal or it's a hanging cabinet guys para sa mga toys which is you can also hang. So first, ito yung nabili namin guys pang Christmas, mga Christmas stuff, yung mga madadala lang namin, dinala namin, at yung namang iba padi-deliver lang namin yung sofa, yung regal at saka yung carpet. So first guys, ito, I don't know if you can really see that, but ganito yan siya guys, ganito siya ang itsura niya kung ma-assemble mo na siya. Ganito siya, Strala. It's a star for Christmas. Ganito siya, €4.99. Shows like that. Ganito siya. Pwede mo siyang ihang. Pwede mo din siyang sa parang lamp, naka-lamp lang. Pero binili namin yung naka-lamp kasi as you all know, winter time na dito. Malapit ng winter. At hindi siya maganda sa labas kasi nababasa siya kasi made out of paper lang siya. And then €4.99 siya guys, pero hindi pala included yung parang palamp niya. Ano lang, yung star lang at i-assemble mo pa siya. Kaya kailangan mo ding bumili ng stand niya. Ito. Ganito siya. Ganito siya. Kailangan mo siyang i-assemble. Ang pimples ko talaga guys. Sa Maybelline Fit Me yan guys. At bumili din kami ng bulb. So, ang stand niya, I think it costs us, pero hindi masyadong mahal yung stand guys. Hindi ko alam kung magkano. But I think below 6 euro or below 10 euros. Something like that. So, next na binili namin is ito. Strala, I don't know if maybe that's the company name, pero Strala yung pangalan niya. Ganito siya guys, mahilig kasi yung mister ko sa mga lights. Ganito siya, if you can see. Pero hindi din siya included yung bulb niya. So since we have two here, so I think we can still use, I think it's magagamit namin para dito, for window, or maybe it's you can also just switch that on when you are sleeping, so it's good. And then guys, I have flowers here kasi plastic siya pero para siyang totoo. Ayun. Anyway, this is 9 euro something. This one. This Strala from IKEA din. At itong flowers na to, kasi para praktikalan na to guys, para hindi na tayo bumibili ng fresh. Binilan ako ni Mister ng plastic na flowers. Plastic siya. Each for only €1.99. So 2 euros each siya. Kanyan. Perfect para sa vase na to. Yung vase hindi siya sa IKEA guys. Nabili ko to sa Teddy for I think €1 something. So mura lang siya. Ayan. And then mga Christmas stuff na guys. Bumili na kami ahead kasi malapit na nga yung Christmas, at since wala pa kaming Christmas tree, binili na namin siya para, 'di ba, slowly by slowly, para para kailangan mo na, parang iba na lang yung bibilhin. Ito, ganito. Yeah, Christmas balls na heart shape siya. It's really very affordable si IKEA guys. Cheap siya at very affordable. It costs us, I think, it's not that much also. It's €5 less, I think. Yeah, it's €5 less. And this one here, ganito yung i-circle mo sa Christmas tree.
it costs us, I think it's, yeah, €1.99 or €1 something. Hindi siya, basta €2 less lang siya. And this one, Christmas balls din siya. It's €9 something, almost €10 for all of this. So, mas ano siya bilhin kaysa yung ganito, yung buy ganito lang. So, bumili kami ng ganito. Kasi yung motif namin sa Christmas tree namin is we are planning to have white and silver. So, now we are trying to kuan guys, nag-gather kami ng white and silver na mga pangdekorasyon sa Christmas tree. Though, wala pa kaming Christmas tree kasi hindi pa namin nakita yung perfect na Christmas tree na gusto ni Frank. Kasi may gusto siyang Christmas tree. Ayaw niya yung obvious na plastic at ayaw din niya yung real. So, hindi ko maintindihan kung ano ang gusto niya. Pero, we are still looking for that and maybe we will look for that in Metro or wherever. And at the last, we also got for kids this one. So, ano ba? Bedsheet sa, guys? Para sa blanket sa pillow. Bedsheet siya para sa blanket at pillow. Ganyan siya. Dalawa. It's only €12 something sa IKEA. IKEA din siya. Pang single bed siya yan, guys. Dalawa yung binili namin. Ayun. Dalawa. Same color lang siya. Para yan. So, that's it, guys. Ayun lang ata yung nabili namin. At saka yung sofa, i-assemble mo pa siya. I-assemble mo pa siya. At saka yung shelf or regal, tinatawag na dito na regal, i-assemble mo pa siya. At saka yung carpet, i-deliver this coming Saturday. We paid for that €69, guys. Kailangan mong mahal ng delivery nila. At saka yung cost ng kung i-assemble nila it will cost 29. Yeah, I think it's €29, but hindi kami nag-avail ng yung mag-assemble kasi for the moment kasi wala pa silang guys, vacant na hindi malayo ano ba yun? Yung schedule lang para sa assemble ng mga ganun, guys. November 8 onwards pa ang available or free dates nila. Kaya hindi na si Frank, hindi na kami nagpa-book ng schedule or nagbayad ng para pag-assemble. So, kaya gagawin lang namin or gagawin lang niya with my help. Yeah, so ayun na, guys. Ayun lang ang nabili namin sa IKEA. It was really kung papunta ka sa IKEA, ang dami talagang kaya mo, ang daming magugustuhan mo, ang daming gusto mong bilhin. Saka ayun. Yun lang yung nabili namin, guys. So, that's it, guys. It cost us €561. And that's it. And excluding the delivery. So, ayun na, guys. Thank you. So, I'm gonna end the vlog now. So, thank you, guys, for watching. And I hope to see you on my next video. And bye-bye. And have a good day, everyone.